Hello everyone, and for today's video is we're going to La Bandera today. So maglalaba ako, ayan, La Bandera. So maglalaba ako ngayon, and I wanna try this sinasabi nilang DIY suka and toyo. Ay, hindi pala. Suka and comfort. Gusto kong itry. Naku-curious ako. Kasi may nabasa ako na tipid tips na pag nakakatipid siya ng Downy or comfort, and super soft. I mean, yung damit is super soft na siya, and hindi mo na kailangang planchahin, yung mga ganun. So, I wanna try the DIY suka and comfort. So, hindi ko na ipapakita kung paano ako maglaba kasi alam nyo naman, iba't iba tayo ng diskarte sa paglalaba. So, ipapakita ko sa inyo yung pagbabanlaw na lang. And, paano gamitin yung suka and comfort. So, keep on watching! So, tapos na po akong nagbanlaw. So, Downy na po tayo. Ayan. So, nilagyan ko na siya ng Downy. 2 cups ng Downy. Ito po yung cups. So, 2 cup or 1 cup. 1 cup. Sa akin kasi 2 cups kasi meron siyang meron akong towel. So, wait. And then another. And then stir it. Lagay na natin yung mga damit. Leave that 1 minutes para kumapit yung Downy. So, after ng 5 minutes, is aalisin na natin siya. And then, isusunod na natin yung remaining na damit. Ayan, isinalang ko na po yung mga remaining na damit. So, as you can see, wala siyang amoy. Hindi siya amoy suka. Hindi siya amoy. Hindi siya amoy suka. So, kung mapapansin nyo guys, ito na yung nilabhan ko. And, natuyo na siya. And, wala siyang amoy. Tapos, super soft po niya. And, pagpa-planchahin mo siya is, kahit na hindi mo na siya planchahin, itupi mo na lang siya. Ganon ang resulta ng suka at Downy or comfort. Makikita niyo talaga guys na super smooth siya. Tsaka wala talaga siyang himulmol or wala siyang pag pinaplansya niyo siya. So, maganda siya talaga. Maganda talaga yung tawag nun. Suka and comfort. Talagang maganda siyang plansyahin. Yan, ganyan ako mamalaga. Pero ganyan talaga. Kasi dati, talagang marami siyang himulmol or parang mahirap plansyahin. Ngayon, super siya. And maganda siya sa tela. So, what are you waiting for?